Asia, sa Europa, sa Amerika, all of them, you have a commission or a bonus monthly. Paano hindi kayo aasinso niya? Di ba? Iyan po pinaka-the best. You have an infinite bonus forever and ever. Amen. Ano lang ang requirement mo? Napakaliit sa ibang kumpanya, bibili ka ng Forsise, 36,000. Sa ibang kumpanya doon sa amin, sa For Life, bibili ka 100,000. Dito, magkano lang bibili mo? Kung meron kang Okay, magandang hapon sa ating mga kababayan, mga amazing people from Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Samahan po ninyo kami sa isang oras na talaga yan sa programang Serbisyo Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. At ito po ay handog natin sa bayan para po magkaroon ng magandang kalusugan at kabuhayan, kasi ito po ang malaking problema ngayon pong pandemya. At kasama ko na po ngayon ang amazing lady ng Miracle Health Corporation, walang iba, si Miss G or Miss Gilay Magracia. Hello everyone, Diyos marahay ng pagkahapon po, early evening sa lahat. Welcome po dito sa Serbisyo Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan with Doc Joey and Miss Gilay of Miracle Health Corporation. Hello po sa gabos na mga nakaantabay na po sa laban sa tuyang programa sa Doc Joey official Facebook page po. Hello po sa inyo lahat and sa nakatutok sa DCGB News Online Facebook page and sa radyo. Magandang hapon po. Yan, samahan niyo po kami sa loob ng isang oras na talakayan regarding po sa kalusugan, sa pangkabuhayan, and sa life po natin. Okay? And maraming mga mensahe kami ibabahagi sa inyo, kaya tutok lang po kayo dito sa loob ng ating programa. Tama yan, Miss G, kasi nga po maganda ang outcome ng ating mga pa-contest, mga parapol dito po sa ating page, Doc Joey Betito page. Yan lang po ang ating i-like kung hindi pa tayo nakapag-like. Ang bawat pamilya sa buong Pilipinas na po, iniimbita namin na i-like ninyo ang Doc Joey Betito page. Bakit? Ano po ang pakinabang? Number 1 po, malalaman ninyo kung paano magkaroon ng magandang kalusugan ang bawat tao, ang bawat miyembro ng pamilya. Kasi ngayon pong panahon na ito, ang kalusugan ay mahirap makamtan. Ngunit dito po, dinidiscuss namin ang magandang kalusugan sa natural na pamamaraan na walang mga side effect. Number 2, pinapaliwanag din po namin kung paano tayo kumita, paano tayo magkaroon ng livelihood. Pang maliita, nakikitain natin siguro from 1,000 to 10,000 at negosyo from 10,000 or more. At yung pong mga parapol po natin ay ginagawa natin dito sa ating Doc Joey Betito page. Kaya po dapat nakalike na kayo para manonotify kayo every live program namin at mga pinopost po namin na mga importante ay mabigyan kayo ng manotify kayo. At yung po mga parapol namin every Wednesday and Saturday. Ngayon po ay may pangako ako sa ating mga amazing people, yung pong nakalike na at nag-invite para to like sa ating page sa Doc Joey Betito page. Yung pong mga accepted na in-invite ninyo, for every like accepted, mayroon po kayong 2 raffle coupon at yan pong idodro natin bukas. At we are now near to 10,000 likes. At kanina po ay 105 na lang ang kulang at 5 p.m. At ito po ay most likely sa cut-off po natin 10 p.m. maging 10,000 likes po ito. Once naging 10,000 likes po, bukas po marami tayong mga prizes. Meron tayong mga 200 pesos prizes siguro. Baka may 300 pa. So subukan natin. May 200. Meron po mga 100. Maraming 100. Maraming 50 pesos.
marami po tayo mga pangkabuhayan showcase na ito po ay magkakaroon tayo ng negosyo na walang kapital, na pwede pong walang kapital. Pero kung may kapital kayong konti, mas maganda kasi may mga produkto na kayo at discounted price at mayroon pong 6 ways to earn, whether you are from Hulo, from Sulo, from Tawi-Tawi, to Mindanao, to Luzon, Visayas, Mindanao, wala pong problema. Kaya po ito ang handog namin ni Miss G, ang magkaroon kayo ng mga pagkakakitaan kahit through FB page ni Doc Joey Bitito. So, ang number 1 po, search Doc Joey Bitito page. Hindi po yung FB name page. Then, i-like po natin, screenshot, then send it to us to MHC Unilevel or sa atin ang page mismo. Then start inviting your friends, as many as you can. Kung bawat po nag-like, nag-accept ay screenshot, send it to us. At tomorrow na po ang raffle. Ang raffle po natin, mag-start tayo between 5 to 5:30. Tuloy-tuloy po yan hanggang marami po ang mananalo. Tomorrow, we are expecting ang mananalo ay hindi po bababa ng 25. Tataas pa po yan, tataas pa yan. Kaya po ay gusto natin matulungan ang maraming Pilipino dahil nga po ngayon, because of the pandemic, ang dami pong nagkakaroon ng mga iba't ibang klaseng karamdaman. Yung mga hindi pa na vaccinated, hindi pa na vaccinated, at even yung mga vaccinated na ay marami pong casualties dahil nga po namamatay sa iba't ibang mga karamdaman kasi maraming hospital po punuan ng mga pasyente. Kaya po ngayon mag-ingat na mag-ingat. Ginagawa po namin ang lahat ni Miss J para mabigyan kayo ng tamang impormasyon na inyo pong maipapatupad, na inyo pong gagawin sa inyong buhay at sa iyong pamilya. Kaya anong gagawin ngayon? Nasa FB Live na po kayo. Punta na po kayo sa Doc Joey Bitito page. Like it, screenshot, send it to us. May dalawa na kayong raffle coupon for tomorrow. Then mag-invite kayo ngayon. Yung accepted invites hanggang tomorrow, mayroon po yung raffle coupon for tomorrow hanggang Saturday. Then yung hindi po naisama sa raffle ay mag-start ulit kayo ng tuloy-tuloy lang invite. Yung mga accepted din, isasali naman sa raffle natin this coming next week. At magkakaroon po tayo na mas malaki na raffle this coming December. Kaya po, ito'y tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na ang pagtulong ng MHC Unilevel sa pamumuno ni Doc Joey Bitito, ni Ma'am ng BP natin, si Ma'am Ann Bitito Princina, at sina Ma'am Ben, sina Ma'am Jen, at of course si Ma'am Gilay, Ma'am Ana, Ma'am yan at iba pa. Dahil nga po of course yung Team Diamond, Diamond Arlene na talagang masigasig, more than 80% ng mga accepted likes galing po sa Team Diamond. Kaya salamatan tabi, maraming salamat Diamond Arlene sa iyong pong napakagandang encouragement, motivation sa Team Diamond Arlene. Yan po ang gusto ko, yan po ang wish ko, yan po ang gusto kong leader. Hindi low-key pero nagtatrabaho. Yung iba kasi para baga Miss J, yung sabi nga nila, yung masyadong maingay, walang resulta. Pero yung tahimik lang, ang resulta mas grabe. Marami ka sa ating kasamahan, hanggang ingay lang, pero kulang sa resulta. Si Miss Team Diamond Arlene, kulang sa ingay, quiet lang, pero ang resulta ng kanyang team, grabe. Hindi naman ito sa pagbubuhat. Ako kasi, Miss, nakikita mo baga, ikaw na, andyan kayong tatlo, nakikita ninyo ang resulta, puro Team Diamond. Yung isa nga, si Miss Bityo, na taga Ginobatan, ang kanya, nag-umpisa lang kahapon.
ang napalike na more than 180, kulang-kulang 200 na. O, di ba ang ano natin, nag-umpisa tayo noong Monday hanggang October 31, ang 200 lang ang qualification. Sa kanya, 2 araw, mag-200 na. Grabe, kaya ito yung maging leader ito. Ano po ba ang mapakinabang ng mga leaders? Ito po ang pakinabang ninyo. Pero itong mga leaders natin, dapat they have to teach also their members na maging leaders din, maging katulad nila. Kasi pagdating ng araw po, 50% ng kikitain ng ating FB page, okay, yung ating yung FB page natin at saka yung YouTube Doc Joey Bitito YouTube channel ay mapupunta po ito sa mga leaders natin, yung sobra po sa mga miyembro natin, at ang sobra po ay doon sa ating kawang gawa sa mga talagang less fortunate people in the community. Yung hirap na hirap talaga, di ba? So wala pong palakasan dito. Walang palakasan kay Doc Joey dito. Hindi po tayo yung kailangan sa akin, magtrabaho ka. We should work as a team. Ayaw ko kasi nagpapalakas kayo sa akin sa persona, nakangiti kayo sa persona, pero wala kayong ginagawa. Ayaw ko po ng ganon. Kahit hindi niyo ako ngitian, basta ang performance ninyo ay napakaganda, believe na believe ako sa inyo, kasama rin po ni na Miss J at iba pa naming kasamahan. So ako kasi Miss J, result-oriented. Result-oriented ako, ang pinanggalingan ko matitinding kumpanya, hindi ka pwedeng mambula. Ano ang iyong numero? Ano ang iyong binigay? Ano bang premium? Ano bang pera ang binigay mo sa kumpanya? Iyon po ang pinanggalingan ko. 4 na kumpanyang malalaki po ang pinanggalingan ko. Ang kailangan, ano ang dinideliver mo everyday? At the end of the month, ano ka? Sino ka? Ano ka ba? Nasa top 1, top 2, top 3, top 5, top 10. Kung wala ka sa top 10, you're out. Hindi ka papansinin. Doon sa mga pinupuntahan ng kumpanyang 4 na pinanggalingan ko, if you're not a producer, you're nothing. Diyan ka sa gilid. Wala kang buses. Pero pag ikaw top 1, top 2, top 3, kayong bida. Kahit anong sabihin mo, nakikinig ang kumpanya. Yan po ang pinanggalingan ko bago tayo nagtayo ng kumpanya. Kaya hindi po ninyo pwedeng mabula. Kailangan ko resulta, kaya magsikap po tayong lahat. Ako hanggang kami dito ngayon, nagsisikap kami. We're trying our best kasi may mission and vision po tayo. Ang mission and vision natin to fight pandemic. Itong pandemic na ito nag-discarrel sa buhay ng mga Pilipino. At ako po ayaw kong umasa kanino man. This is a crusade already because I'm already exasperated. Exhausted na pang utak ko magparaisip na gagawin ng ibang grupo. That's why kami na po ang gagawa na dapat gagawin ng ibang grupo, ng ibang tao. We are trying our best. That's why please pray for us na maging successful tayo. Maniwala po kayo sa akin. Once na maging successful tayo, ang dami-daming matutulungan. Siguro, hindi naman kaya natin ang milyon. Pero thousands of people will benefit from the fruits of our labor. Kaya samahan po ninyo ako mga amazing Team Diamond, amazing Team Legazpi, Team Bakakay, Team Daraga, Team kung ano-ano pang mga team po kayo lahat ng MSC Unilevel. Kasangga po ninyo ako, hindi ko kayo bibitawan. Pero depende po yan sa resulta ng ginawa ninyo. Kaya sabi ko kay Miss Bityo, siya na ang mangunguna, sila ni Team Diamond Arlen. Siyempre si Team Diamond Arlen, siya ang pinaka-captain na bull eh. Siya ang team leader, siyempre kasama yon. Diba kung hindi kay team leader Arlen, wala si amazing Cherry Bityo, kako ay isa ka na sa prospective team leader. Ano ba ang mangyayari sa team leader? Halimbawa, example na lang ito, kung nakikinig kayo, kumita tayo sa page natin o sa YouTube natin ng 1 million. 50% mapupunta po yan sa inyo. Okay. Hindi naman lahat kasi may bibigyan ng serbisyo.
yung mga tao. Siguro 50-50 or 60-40. Okay. Ngayon, yung 30% yan, more or less mapunta yan sa taxes in iba pa. Ang 20% sa staff, yung guro gagastusin natin at yung pagpa-boss ng page natin. Kasi hindi na natin titigilan yan. Diba? Pa-contest lahat-lahat. So yung 100%, si Doc Joy Bitito, anong kukunin ko yan? Wala pa akong kukunin yan para pambili ko ng bigas. Diba? Kasi may negosyo naman tayong modest business, diba? Na doon man tayo kikita sa negosyo natin. Yung image yun level, yung mga produkto natin, doon tayo kikita. Pero yung mga galing sa iba pa, sa YouTube na yan or whatever na yan, hindi ako dyan, hindi po ako kuha dyan ng bibili ako ng pagkain, ng ulam, bibili ako ng ano-ano man, kukuha po ako dyan, hindi. Pero sinabi ni Miss Gilay, Doc, yung natitirang 20%, pwede ba tayong bumili ng dito, pang merienda? Ano yan? Lahatan na yan Diba? O paano, Doc, meron tayo ngayon na award din. Pwede bang kumuha tayo dito? Magano? Yun, hindi po personal decision ko na yon. Okay, maliwanag. Kaya po, sino po ang bida dito? Kayo po. Kayo. Pero alam mo ba ninyo ako? Nakapag-invite na po ako ng 10,000, yung kasi yung Joey Bitito, Doc Joey, may 5,000 na po yan. Nagbawas na po ako almost 1,000, dinagdagan ko, in-invite ko na lahat po yan. Yung Doc Ching Bitito, naging 5,000 na rin yan, binawasan ko na, nag-adole ko, in-invite ko na rin po yan. Ganun po ako. Hindi po ako umaasa lang sa inyo. Tumutulong din po kami, ganun din si Miss Jiray, naubos na rin niya, si Miss Ana, si Miss... Lahat po dito kami, even sa Dorotea, ginawa ko lahat po yan. Okay. Pero ako po, sabi ko nga, ako'y very, very happy. I'm also, sabi ko nga, ano kaya ang ginagawa ni Miss Cherry Bitio? Kasi yung pa-contest ko noong Wednesday to Sunday, na 50 accepted lang. Inumpisan ko lang sa 50 accepted. Ang first prize po natin, nanalo siya 300 pesos. Aside from parapol kasi every Wednesday, Saturday raffle, nananalo siya. Halos nananalo. Kasi nga ang daming raffle coupon. Pangkabuhayan, nanalo. Cash, nanalo. Load, nanalo. Kaya po compensated. Ngayon naman, ay malamang mananalo siya ng 500 pesos. Plus, bawat raffle draw, mananalo kasi yan may pinakamarami. Di ba? Yung nga palang inano ninyo, yung week na to na napa-accept ninyo, iyan po'y kasama sa Wednesday and Saturday raffle. Pagdating na naman sa Monday, panibago na naman po yan na Wednesday and Saturday. Okay. Then ngayon po, ang December namin, pag-uusapan namin kung ano ang proseso, kasi gusto ko sa December mas malakihan na raffle ang gagawin natin at baka magkaroon tayo ng awarding ceremony doon po sa mga top accepted na likes, di ba? Magkakaroon po tayo ng ceremony, kasama na rin po yung ating mga dito sa Image Unilevel at iba pa. Para po mas masigasig, mas lalo tayong gaganahan. That's why ang wish ko by December, naka 100,000 likes na tayo. Kaya ba? Kaya ba ng ating mga ka-amazing? Please reply doon po sa ating comment. Please comment kung kakayanin natin. Kaya ito po, please invite and teach your invites to like also and become a leader like you. Okay? So Miss J, please continue. So yan, i-clear ko lang po syempre, yung weekly po natin is Wednesday and Saturday. So may mga days po tayo na pwede tayo mag-ipon ng mga coupons and ito nga yung mga mechanics po, ulitan ko lang. We have po sa YouTube and FB page. Yan yung pwede natin na pagkuhanan para makapag-ipon po tayo ng mga coupons. So, if sa YouTube, Doc Joey Bitito, kapag naka-subscribe na po kayo, pwede niyo yun na i-screenshot. Ayan, screenshot. So, watch. At least mag-watch kayo ng ilang videos. If you want po, dun pwede sa MHC Testimonials o Miracle Health Corporation
testimonials, located po yan sa playlist. Ayun, so nandyan yan sa playlist. I-like po yung ibang mga videos. Kapag yung video na yun is hindi mo pa na-like, so i-like nyo na po yun. And then share sa inyong Facebook timeline. Pwede po kayo much better if mag-tag ng friends para syempre doon sa timeline nyo kapag na-share nyo yan. So again, watch, like, share, comment, subscribe. 5 coupons po yan or 5 points. And then, watch, like, comment, share, 3 points if ever naka-subscribe na kayo. So yun na lang gagawin nyo. Mag-watch, mag-like, mag-comment sa mga videos, at i-share ito sa inyong Facebook timeline. I-screenshot po lahat yan. Ano po? So meron kayong 3 coupons or 3 points. And then, watch, like, and comment kapag hindi kayo nakapag-share. So, 1 point lamang yun. And then, screenshot. Okay, so yun yung pinaka-ano natin sa YouTube. Yan yung pinaka-mechanics natin sa YouTube para makapag-ipon tayo ng maraming coupons. And then, sa Facebook page po na Doc Joey Betito, sa bawat po accepted invite, may 2 coupons kayo dyan. Like at comment sa mga post, 1 coupon or 1 point. Like, comment, at share sa timeline nyo. Mag-tag po kayo ng friends po ninyo. So kung yung iba, palaging natatag, try nyo sa ibang mga hindi na pareho, yung mga dati yung pinatag, kahit yung ibang mga tao naman. Para syempre, sa kanilang Facebook timeline, makita din ng ibang mga tao. So yun yung pinaka-ano po. Maganda, mas maganda. So, lahat po ito, i-screenshot po ninyo at isend po sa Facebook account, MHC Level, and then sa Doc Joey, pwede din po. Much better kapag isahan na lang para isang combo lang po yan, sarili natin na conversation. And then, kapag nanalo kayo this Wednesday, pwede din kayong maisali pa for the second round sa second raffle sa Saturday. So, ganun po yung namin. Weekly raffle, kapag meron kayong nakasabay kung niya ka mo sa Wednesday, and then if ever na iman po ka mo napili or nabunot, so pwedeng magkaiwa ka taling chance sa masunod sa Saturday. So, hindi po tayo nagkakaroon again ng raffle sa ngayon, and yun yung pinaka-latest natin na mechanics dito po sa Miracle Health and sa paraffle po ni Doc Joey. And sabi nga ni Doc is maraming prizes mula bukas, Wednesday. Ang Wednesday po pala, instead na magnegosyo kita morning, gagawin na po siyang hapon. Same time ngayon, 5:30 hanggang 6:30 po yan. So, yun nga po, magnegosyo kita. Pwede din po isabay po sa regular program, 5 o'clock, Facebook live stream yan, 5 o'clock in the afternoon up to 5:30. Yun na yung sunod sa Vision Natural. Okay, so 2 programs po yan, Monday to Saturday. Magnegosyo kita, 5 o'clock in the afternoon up to 5:30. 30 minutes program, so 1 hour program sa Vision Natural. So every Wednesday, 5:30 hanggang 6:30, 1 hour po. Kasama na yung sa raffle na yan. Okay, so meron din po yung sa mga nakikinig sa radyo, meron din po kayong chance. Okay, so meron din po tayong chance na makasali dito sa raffle. Ang kailangan lang is at least pag nakapag-avail kayo ng 1,000 pesos na any products dito po sa Miracle Health or sa opisina, or kung doon sa outlet ni Miss Arlene, kapag nakapag 1,000 kayo, like ang page, sa page. So, yun nga po, Screenshot din. 1,000, and then ito-check po namin if ever na nakalike na kayo, may cellphone kayo dala, nakalike na kayo sa Facebook page na Doc Joey. So, yun yung requirement para magkaroon kayo ng 2 coupons sa raffle. Alright. So, yan po yung latest na mga mechanics dito po sa DJB Weekly raffle natin. And, yun. So, mga
BHWs din po, another program po ng Miracle Health Corporation para mas marami pang matulungan. And at the same time, yung mga BHW, matulungan din po. Yung update ngayon is si Miss Ana, naka-21 kasi kasama na si Dakdak. 21 po na barangays na napasahan na ng mga letters para syempre makakuha tayo ng mga contact numbers at natulungan po namin yung sa mga BHWs na barangay health workers. Okay, so yun nga po. At the same time po, yung mga kabarangay nila, constituents, matulungan din po. Okay, so yan, at least po sa mga BHW, eto, dagdag na income, Benepisyo. incentives Yes. para sa inyo. Okay po, para syempre, pandemic, diba? Kailangan magtulungan. Okay, so eto Halimbawa, na. kung ang kinikita ng BHW sa isang barangay 1.5, kung sila ay masisipag, madagdagan natin ng 1.5 to 5,000 a month. Why not? Yes. Very, may puhunan bang kailangan? Wala pong puhunan na kailangan. Walang puhunan. Wala pong puhunan na kailangan. Ang kailangan lang, tumawag sa amin, mag-text sa amin sa aking numero 0998-975-8121 0998-975-8121. At yan naman po sa outlet ni Miss Arlene Pabilonia sa kanyang numerong 0946 046-051-9050 at sa kanyang Globe 0927-316-7466 0927-316-7466. So, yan po ang kailangan nating tawagan o i-text para po kayo ay, kung kayo interesado. Kami po ay gusto lang tumulong sa inyo. At kung ayaw po nitong mga taong ito, kung sakasakali man anyone from the barangay na kayo po ay madali kayo makipag-usap sa tao na kayo po ay medyo ay marunong makipag-usap, ay meron kayong free time, at least 2 man lamang 2 hours a day, ay pwede po kayo makumontak sa amin para ay baka kayo ay maging conduit namin sa aming mga programa. Kasi nga po, meron na po tayong magnetic analyzer latest edition, yung quantum magnetic analyzer latest edition. Gusto namin na mabigyan ng maraming insentibo ang mga kababayan nating nahihirapan sa buhay, at gusto rin po namin matulungan ang maraming tao na may mga health concern na pwede po namin silang matutulungan sa very minimal, di ba? Even sa machine examination, ay matulungan namin sila kung what is the status ng kanilang katawan, ng kanilang buhay. So ganun po ang mga proseso namin ginagawa. At later on po ay doon po sa hindi kaya na magmiyembro sa MHC Unilevel family, yung bronze to diamond, meron kaming ginagawa ni Miss Gilay, baka i-launch po namin sa October 24, Sunday po yan. Baka i-launch po namin yung resellers package. Ang resellers package po ito para preload bago ka maging MHC Unilevel distributor. Kulang ang iyong puhunan, wala kang 6,000, meron ka lang 2,000 something, and the lowest ata 2,088. Ngayon po ay iyan po ay gagawin namin para makatulong talaga doon sa ating sambayanan na gustong magkaroon ng maliit na negosyo, magkaroon ng livelihood, di ba? Ay gagawin po namin yan para po lahat ng mga bagay-bagay para po makatulong kami sa bayan ay ginagawa na po namin. Ang sinasabi nga lang po namin,
makinig tayo sa aming mga programa, sa ating FB Live, di ba? Mas maganda i-like para ilalike po ninyo yan eh. Wala pang isang minuto yan eh. Ilalike lang po ninyo sa pero pakinabang ninyo, libre ng advice. May libre po tayong advice, di ba? Natural medicine. Pagkatapos po, may mga parapol tayo na pwede kayong manalo. Anong malay yung pagdating ng December, mayroon tayong isang sakong bigas. Di ba? Malaking bagay po yan, di ba? So yan po, kung mayroon tayong mga ham, may mga nutsubuin na tayo, di ba napakaganda po yung iniisip namin. Pero kayo po, dapat, ang pakiusap ko lang ganito, mahirap na nga tayo, huwag na tayo mag-isip ng negative. Mahirap na nga tayo, huwag na tayo mag-isip ng hindi maganda sa kapwa. Magdasal po tayo. Pangalawa po, positibo. Pangatlo, work an extra mile. Diba? 1 minuto mong pag-like, mahirapan ba tayo niyan? 10 or 15 minutes mong mag-invite, mahirapan ka ba niyan? Samantalang, kwentuhan tayo ng kwentuhan, chismisan tayo ng chismisan na walang ibubungang mabuti. Hindi ka nga sa chismis natin, kahit 50 pesos load, wala kang makukuha dyan. Sa amin ang 50 pesos load, bali wala. Di ba? 100 pesos na Gcash, halos bali wala. Every Wednesday and Saturday, meron pa tayong mga pangkabuhayan showcase. At tomorrow, once maabot po natin 10,000 likes, ngayong araw na to, tomorrow, mas marami po tayong papremyo na ibibigay natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po maraming na pa-accept na likes kay Doc Joey Betito page. Okay, ano pa masasabi mo dyan, Miss Jo? Miss J? So, yung iba po kasi Doc sa usually follow yung kaya mas dumadami yung follow. Mag-visit po kayo sa page. Kapag nag-invite po kayo, okay, nag-invite kayo ng mag-like ng Facebook page, pabisitahin niyo po doon sa mismong Facebook page. Kasi usually, pag sa invite, sa notification lang yan, ang magpipindutin na lang doon sa notification ng in-invite niyo. So, sabihin niyo po if ever na i-visit yung mismong Facebook page, doon magla-like ng thumbs up. Kasi yun yung counted, okay? Usually kasi kapag follow, kaya mas dumadami yung follow. But then, okay lang yun kasi ganun pa din, follow and like. Okay, so yun po yung fact about po sa Facebook. Okay, so yun po yung maganda sa atin sa ngayon. Kaya nga po, if ever na may mga kilala kayo, may isasend din po kami sa inyo na mga impormasyon kung bakit kailangan natin siya kailangan i-like yung page natin para syempre makatulong, okay, if ever may mga health concerns sila, so mas madali nila makita yung mga updated posts regarding sa mga products ng Miracle Health Corporation, and at the same time, may entertainment, gaya nga nitong sa raffle natin, and yung makatulong kahit sa counting panahon, and meron din na pangmatagalan. So, ganun nga. So, yun nga, yung iba kasing mga participants sa raffle is students, yung napansin namin. Makakatulong din po ang program na ito para syempre makapagbigay ng load through sa mga load na ibibigay and cash loads. Okay, so yun po. Maganda yung purpose kung magandang programa and Doc Joey and of course sa Facebook page. Kaya nga ito yung purpose din po natin, lumaki yung pamilyang Doc Joey Betito. Tamang-tama yan kasi, Miss J. Ang problema kasi ng marami, lalo itong, di ba, study at home, di ba? Yung wala silang load, di ba? Kasi nag-research sila, no? Mahal. Di ba? Nag-research sila. Habang kayo nagre-research, total may load naman kayo, patapos na kayo, bibisit lang tayo sila sa page natin, sa Doc Joey Betito page, di ba? So, ilalike lang nila yun, screenshot, ipapadala sa atin. Then, doon na sila mag-umpisa, mag-invite. Nag-invite kayo halimbawa ng 600, ang nag-accept niyan 10 initially. So, mayroon ka ng 22 coupons. Yung coupons po ninyong yan, yung araw na yung pong coupons na yun, pwede mo madagdagan di following day ka naman.
Kung mag-ano ka na, magre-research ka na naman, di ba? So bago mo i-end mo yung research work mo, bago mo isarado yung Facebook mo, punta ka lang naman ulit doon sa Dr. Bitito page, invite ka na naman, di ba? So hanggang naubos mo, hanggang sa halimbawa, ang iyong friends mo, 3,000, didagdagan mo. Actually, sa isang araw, pwede ka magbigay ng 500 na friends. Piliin mo lang sa mga nakita mo maraming aktibo, maraming mga friends din, di ba? So gano'n, ngayon naman, pag naka 5,000 ka na, ang gawin mo, mag-delete ka. Mag-delete ka ng mga 500 to 1,000. Di magdagdag ka na naman. Kasi marami tayong mga friends, mga inactive na. Yung iba, biruin mo, ilang buwan na, walang post man lamang. So ibig sabihin, inactive sila. Wala ka ng pakinabang dyan, di ba? Kasi ikaw, pinapakinabangan nila, dapat sila makikinabang din sa atin. It should be two-way. Marami kasi ating mga nasa Facebook, ang gusto, one way lang, hindi pwede yan. Lahat ng bagay po sa mundong ibabaw, two ways dapat tayo. So yan po ang ginagawa natin. Katulad din po sa amin kanina dito. May pumunta sa amin dito, I think teacher yon, yung nanay niya raw, ay may problema sa likuran. I think nabagsak, nagkaroon ang buto niya, hindi may kinukuha ata, 88 years old. Yung buto, yung likuran ay masakit, hindi na pumunta na sila sa doktor, pumunta na parang orthopedic ata or what, sabi nila ay medyo hindi nila kaya at baka hindi na rin kayanin na nanay. Ang problema, ganito, pumunta dito sa atin, 500 pesos lang ang pera. Hindi naman po natin kako, madam, alam po ninyo kako, si nanay 88 na. Ilan po ba kayong mga anak? Di ba kako, mas magandang tulungan na natin ngayon ang nanay ninyo habang buhay pa, makikita niya ang pagmamahal ng kanyang mga anak. Huwag po yung nasa ospital nang nahirapan na masyado yung nanay ninyo, nagagastos kayo napakalaking pera, o may nangyari na sa nanay ninyo na kayo ay mag-aambagan, magpapabungga, napakamahal yung kabaong, yung mamahalin talaga, daan-daan libo, pagkatapos kukuha ng iyong Campo Santo na magpapagawa pa ng kung ano-anong may arko, nagagastos ka lahating milyon, 1 milyon. Why not kako, buhay na buhay pa ang nanay ninyo, magtulungan na kayo para kumuha ng bumili ng Amazing 4, good for 1 month, 2 months, 3 months, para malaman ninyo kung gaano makakatulong ang ating Amazing 4, di po ba? So kanina, nagpa-compute, Dok, sige, computein mo nga ang Amazing 4 kung magkano isang buwan. Kakaumpisan ko muna ng 3 times a day. Actually nga dapat 4 times a day. Pinakitaan ako ng 500, Diyos ko po, Panginoon ko, di ba kako? Pupunta ka sa doktor, magkano ang consultation? Baka 3 to 500, di ba? Papalaboratory yan, sigurado po yan, x-ray, lahat na. O magkano yan, libo-libo na. Babalik ka uli, kukunin mo uli yung resulta sa laboratory examination. Pupunta ka sa doktor, pang-apat na yan, mayroon ka uling babayaran na consultation. Bibigyan ka ng gamot, di ba? Bibigyan ka limbaw ng gamot, good for 7 days or 10 days. Babalik ka na naman. Ayun nga raw, pabalik-balik na sa doktor, wala raw na nangyari. Kaya pupunta na kay Doc Joey Bitito. Pero ang pagpunta ko po ay para mahulog ako. Gumasos na ng malaki sa gamot, sa mga laboratory. Pero nang pumunta po sa atin, 500 pesos. Kako ma'am, ayaw ko pong sirain. Ayaw ko pong sirain ang aking pagkatao na dyan sa 500 pesos mong yan, masisira ako. Kasi po hindi naman sa pagyayabang, medyo may pangalan na rin po tayo. Matagal na po tayo sa food supplement, more than 20 years. Ang ating pong Miracle Health Corporation, more than 13 years na po tayo. Na ibig sabihin, kay tumagal po yan, maliit lang pong kumpanya kami, tumagal yan dahil nga po, proven and tested ang produkto namin. Pero wag naman ninyo kami gagawin na para kaming bibili tayo sa bangkita o bili ako ng 2.5 dyan or whatever. Kahit ngayon ang bangkita na rin, mahal na rin. Mahal na lahat.
Kaya nga po, tinuturuan namin kayo mismo na mag-livelihood, magnegosyo. Kaya po, nangyari po ang MSU level, yan po ay ginastusan namin yan, pinaghirapan po namin yan. Hindi po basta-basta yan. Okay, para po kayo makapagnegosyo. Ang problema lang, marami sa atin, natulungan na natin, okay, ikwinento, nahirapan ng pagkukwento, nakahirapan, ititigil. Okay, may konting problema, ititigil. Alam po ninyo, walang perfectong tao sa mundong ibabaw. Kayo po mismo, tingnan po ninyo ang sarili ninyo kung perfecto kayo. Ako po, hindi ako perfecto. Pero kung ako man nagkakamali, I'm sorry. Iyon po nagkamali ako, hindi ko po sinasadya. Pero yung sasadyain kong pagkakamali, hindi po pwede sa akin yan. Okay? Hindi pwede sa akin po yan. Okay? So, ganun po dapat tayo. So, ngayon po, nahirapan na naman tayo dahil ng pandemic, gagawa naman kami, baka i-launch po namin ang resellers package. Ito po, preload para po ang ultimately maging MSA Unilevel member tayo. Kasi yan po, 6 ways to earn. Yung pong reseller package, 2 ways to earn lang ito. 2 ways to earn. Okay? Kaya po, ito po ang ginagawa namin. Plus, ito po nga pong parapol namin every Wednesday and Saturday. Meron pa tayong mga papuntis dyan. At marami pang iba tayo napakaganda ang nasa pipeline natin para tulungan natin ang ating mga kababayan. Kaya po, yung may mga karamdaman dyan, yung pong gusto kumita, just text Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 0998-975-8121 at bukas na po ang raffle natin. So kung hindi pa kayo nakapag-like ng page, paki-search po ang DOC Joey Japan, Orlando, England, Yolanda, Bitito, Belgium, England, Thailand, Italy, Thailand, Orlando, or Oslo, Joey Bitito. I-like po ninyo kaagad. Like, screenshot, isin sa amin para may 2 coupons kayo. Then start inviting as many as you can at yung maraming na-accept, screenshot, ipadala ninyo sa amin. For every accepted invite ay meron kayong 2 coupons. Kaya nga po kung ang na-invite mo, katulad ni Miss Cherry Bitcho, nasa 185 na kanina, magkano ilang coupons na yan? Hindi 370 na. Ganong katindi po yan. Kahapon lang po yan na nag-umpisa kaya kasi aside from the raffle, nagpa-contest pa ko ng Wednesday to Sunday. Nanalo po yan ng 300 pesos. Plus yung mga raffle pang napanalunan niya. Halos every raffle nananalo po siya. Okay po. So yan po ang magandang balita sa atin. Huwag na po kayong mag-isip. Huwag na po tayong tamarin. Sabi nga ng Panginoon Diyos, ang tamad, huwag pakainin ang tamad. Okay? It's in the Bible. Di ba? So ngayon naman po sa akin, hindi naman po ito trabaho. Para ka lang naglaro. Ngayon po mga bata naglalaro na ng Facebook, ng cellphone, di ba? Paglaruan na po ninyo cellphone, bago kayo i-off ninyo ang cellphone, visit my page, Doc Joey Bitito page, like, screenshot, send it to us, then start inviting. At yung mga na-accept, screenshot again and send it to us. At maraming raffle prize kayong baka pwede nyong panalunan. At baka may mga pakuntis pa tayo after October 31 na manalo kayo ng maraming mga cash prizes or mga loan. Okay? So, maraming salamat and I'll give the floor to Miss Gilay. And doon po pala sa Facebook page, meron po doon sa taas ng cover photo po na Amazing for kung gusto niyo po i-share yung mismong pangalan ni Doc Joey at yung mismong page. So located yan sa taas, again, ng cover photo. May sa taas kasi ng cover photo may parang icon na arrow. So i-click nyo yun, nandoon yung invite friends to like this page. And meron din doon na share this page. Mas maganda yun kasi kapag share nyo yung page, may automatic may lalabas sa box na like. So yun po, if ever na gusto nyo i-share yung page, mas yun yung isa pang way para mas marami ka pang ma-invite na friends mo. And maglagay ka na lang sa caption na pwede mong ilagay para mag-invite ka sa kanila. Okay?
ever nabulot ka sa loan, so swerte ka doon. And if ever sa cash, swerte ka din doon. So yun po, yun yung purpose kasi ng mga coupons natin, more chances of winning yung sinasabi natin. So, sa products po tayo, for now po, if ever may mga umiinom ng Amazing 4, pwede po tayong mag-trunk muna or at least mag-maintain muna tayo ng Amazing Trio. And may new product sa ngayon, and soon ila-launch po yun na product na yun officially. I think this year po, if ever, so yun nga po. If not next year. If not next year, yung new product po, baka magkaroon tayo ng Amazing 5. So, abangan po natin yan. So, sa mga nakikinig, yung mini-maintain is Amazing 4 or Mega 1, for now po, pwede tayong mag-take ng Amazing Trio. Kasi, yung Mega 1, nandiyan naman po yung Amazing Trio. But since, I think next week, magkakaroon tayo ng Mega 1. So, yan. At least, hindi tayo mapigil sa pag-take ng Amazing 4 or Mega 1. Pwede tayong mag-avail ng Amazing Trio. So, tatlong klaseng mga kapsula lang yan. Alright. So, ano pa ba yung kailangan natin? And sa mga hindi ko nakakaalam, located tayo dito sa second floor na po ng DJB Building. Same address pa rin po, Barangay 18, Tabaclan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. We're open po 9 o'clock or 8 o'clock in the morning, Monday to Saturday, 9 to 6:30, and every Sunday po half day lang po dito, 8 o'clock in the morning up to 12 noon, or yun, if ever may mga appointment tayo kayo, pwede kayong mag-text or mag-call sa kanya. And ano pa ba, yung sa magnetic resonance analyzer. Ayun, magnetic resonant analyzer po. Pwede din tayo magpa-check dito para malaman natin yung mga kalagayan ng health natin. So, madidetect po yan. Okay, and para din mabigyan kayo ng free consultation, advices, galing kay Dr. Joey. So, pwede rin mag-earn ng incentives yung mga distributors, members noon, if ever sila nakapag-invite at pumunta yun dito at magpa-check doon sa analyzer natin. So, may fee din, mababa lang yung fee. Malilibre yan kapag nag-member kayo doon sa MHC level packages natin. So, malilibre yun. If ever dati na kayong member, so one time pa lang kayo magpapacheck. So, may fee tayong 100 pesos doon. Okay, so yun nga, may incentives din na makukuha yung mga members or distributors natin if ever kayo nakapag-invite na magpa-check. May mga kilala kayo, okay, may mga kapitbahay, kamag-anak. Okay, so yun po yung mga na-invite natin. So, magkakaroon kayo again ng incentives. Aside doon, if ever sila nag-member na sa MHC level pangkabuhayan program natin. Okay, so yung sabi ni Doc doon sa resellers package, pwede kayong ma-upgrade. Ulitin ko lang, pwede kayong ma-upgrade into sa membership MHC level. Doon kayo sa 6 ways. If ever na nakadalawa kayong invite, kumbaga nag-confirm, makakuha kayo ng 2 resellers. So, yung resellers package natin, napakababa lang. So, yun, to-confirm pa natin kung how much ba yung starting amount para tayo magkaroon ng business natin. The help, of course, ng ating amazing products. Pwedeng mga healthy drinks, pwedeng Amazing 4, pwedeng Mega 1. So, yun yung mga products natin. Kasi ngayon, di ba, kailangan natin ng income, especially sa mga needs natin. So, ito na yung coordinate naman po ng mental health para maging productive din tayo, makatulong tayo sa mga nangangailangan, especially sa may mga health concern. And at the same time, mag-earn tayo. Marami na din po tayong mga natulungan na distributors, and sana yung iba magsipag pa kasi marami po yung mga
incentives ang makukuha talaga natin, doon lang yan sa 6 ways or 7 ways to earn. So, yun, if ever ma-confirm na natin, na-finalize na po, magkakaroon ng 2 ways, 6 ways, and 7 ways to earn doon po sa MHC Unilevel natin. Okay. May mga katanungan din tayong mga inaano kasi if ever na like may mga dating mga distributors nakakuha sila ng resellers, so gaano ba do? If may mga incentives ba yun? Like yung distributors nakakuha ng 2 or more na mga resellers niya. So yun. Kapag yun nag-upgrade, syempre downlines niya na yun. Ibig sabihin niya nag-upgrade, like niya nakakuha siya ng ilang resellers niya. Kapag nag-upgrade yung kinuha mo, dahil nga ikaw nga like silver or sapphire ka niya, nag-upgrade yung in-invite mo, naging siyang officially nga naging Unilevel member na din. So yun, mas maganda kasi magiging 6 ways na din siya. Lahat ng mga production niya, may makukuha kang percentage doon. Okay, so yun yung pinakamaganda doon sa MHC Unilevel program natin, yung pangkabuhayan. Kasi 6 ways yan. Aside sa product discount or retail, meron pa dyan na personal commission, 10% every month kapag ikaw nakapag-refer, or kung hindi man, at least may personal purchase ka na umabot ka sa 2,000 points. May minimum din po yan, parang may minimum requirement, 2,000 points. Okay, so pangalawa yan. Pangatlo, sa 6 ways to earn is yung tinatawag na referral incentives. If ever ikaw nakakuha, okay, nag-sponsor, so recruit yung iba. So, yun, kapag ikaw nakakuha ka ng mga na-invite mo at yun, officially nag-member, may kikitain ka, depende sa kung ano yung package na kinuha niya. So, pangatlo yan. Ito maganda din kasi royalty bonus. Parang renewal, makakakuha ka po ng mga percentage incentives for every repeat purchase ng iyong mga downlines or mga levels. So yung levels po, kung hindi pa natin na nakukuha sa mga na-orient namin noon, okay, and sa mga sinasabi, pinapaliwanag kung ano yung levels, like sa bronze, may 10th levels yan, so up to 10th level. So yung ibig sabihin lang, in short, ng levels is downlines or business partners. Okay, nakuha yan. So may mga packages tayo na ilan yung mga levels na kailangan or makukuha po. So doon po, ang pinakamaganda is yung Chinese Diamond, for example, kasi infinity, walang hanggan, kumbaga, walang count na yung mga members or business partners niya. Okay, so doon kikita ka kahit hindi mo na siya kilala kasi papasok yan sa system. Maganda yung system kasi yun nga, systematic na lahat papasok sa iyo and makikita mo yan sa dashboard mo or doon sa system, sa profile mo. Okay, so sa royalty, sabi ko nga, royalty bonuses, for every repeat purchase po o kada bakal or kada pag-avail kan sa imo mga downlines, may makukuha ka doon. Okay. So, every levels may percent. Like sa first level mo, may makukuha ka doon na 10%. So, kung ano man si production niya, so bakal niya, may 10% ka doon. Okay. So, every month po yan, makikita natin yan sa ating mga profile kapag ikaw talaga registered ka na as a member ng Unilevel. So, pang-apat yan ha. So, yun nga, product discount, 10% personal commission. Pangatlo is referral incentives. Pang-apat, royalty bonus. Pang-lima is enhanced referral bonus. Ito yung for every 5th na levels or sa kada panlima po na mailaog ka sa system, may additional ka aside sa iba pang mga incentive. Depende man sa kung ano po si Pig avail kasi mong na-sponsor, okay, na ipasok sa system, na-invite, so yun, depende din sa kung ano yung package. The higher the package, of course, the higher the incentives you will get. Okay, so panglima yan, actually 6 or 7 ways. Okay, unahin ko muna yung 6 ways to earn. So, yung pang-anim last is yung every year may ibibigay ng company kung ikaw top earner ka. Okay.
okay, top earner ka, so pwede mong makuha laptop para magamit sa sa business mo. Okay, smartphones, pwede din pong, or depende sa company. Okay, so yun yung tinatawag natin 6 ways to earn. Kapag ikaw top earner ka, masipag ka, so yan, binibigyan talaga ng incentives ng company. And yung pang 7 ways, dati kasi exclusive lang ito sa mga diamond. Ano po? Exclusive ito sa mga diamond. So for now, dahil nga syempre gusto ng kumpanya, gusto ni Doc Joey na magbigyan ng mga oportunidad, lahat ng mga distributors natin, idinagdag po yung sapphire, ruby, pearl, yun nga, yung diamond, para magkaroon pa sila ng additional. Okay, so yung dati, exclusive yung diamond na like kahit hindi mo siya naipasok ng ano mo po, ng member mo, dahil ikaw yung coach, may makukuha ka doon. Okay, kumbaga, ito yung tinatawag na coach incentives or yes, distributors incentives. So kung kahit ikaw nakakuha doon, aside sa referral, may makukuha ka like 50 pesos kung package 1, additional yon. Okay, additional incentives na makukuha natin aside sa referral. Kung yun, depende sa package nila kinuha, like silver, sa 25 na yon na downlines niya, may makukuha ka na doon, mga percentage. Mas marami. Okay, dadami yung mga sa royalty incentives mo. Okay, so yung tinatawag na coach incentives, additional incentives kung ikaw ay coach. Magmula yan again sa Sapphire distributor, ruby, and pearl. Yun. Kasi sa diamond meron na. Yun. So, bale, again, Sapphire, ruby, and pearl. Yung makakuha na ng additional incentives ng coach incentives. So, yun yung 7 ways to earn dito po sa MHC Unilevel Pangkabuhayan Program. And sana yung iba na mga nabigyan ng free membership, so hindi na kayo magbabayad. Kasi yung iba nag-invest. Okay? If ever nanalo kayo, nabigyan kayo ng gold or emerald, napakalaki din po kasi yan ang investment dyan from 20,000 to 60,000 pesos. And aside dyan, ang 6 ways to earn mo pa or mga ways to earn para syempre magkaroon ka ng earnings, bibigyan ka ng at least 50 to 100 levels or downlines. Dyan yung pinaka-chance mo na mag-earn, lalong-lalo na kapag nakakuha ka pa po ng mga masisipag talagang mga distributors mo. So, diba? Pag masisipag yung distributors mo, mas malaki yung chance mo para mag-earn. So at least ikaw magkaroon ka din po ng mga personal purchases para makakuha ka doon din sa royalty bonuses. Kaya nga yung iba po yung mga usual lang nakakakuha every month, like yung Flor Kidding, yung Team Ginubatan or Team Diamond, may mga team kasi yan. So yung iba, aside doon sa referral like yung 600 pesos, may additional pang mga 800 pesos kasi doon nila nakuha yun sa royalty. Ang kumbaga equation so yung equation na ano dyan is through percentage. Ayun. So like sa royalty, naka-points kanila at least 4,000 points, okay, sa royalty. 10% noon is nasa 400. So yun yung additional. Like nakakuha ka pa yung na-sponsoran mo 600 plus nasa 400 yung sa royalty or personal purchases, nasa 1,000 yung ma-cash out mo doon sa system or sa profile mo. Okay, so yan po yung mga facts na dapat natin malaman. And if ever hindi mo alam yung password and username, pwede natin na itawag dito sa office. And yung link pala, yung website is www.miraclehealthcorp.amazing4. Yun yung website natin. Doon kayo maglalagin. Ulitin ko po yung mga members na registered na sa Unilevel. So,
kailangan nyo lang na bisitahin para mag-login ng iyong username. Diyan nyo makikita yung mga earnings nyo, mga yung sariling profile natin. Okay, so again, www.miraclehealth.com/amazing4. Okay, so yan yung official website ng ating earnings para makita mo. Nandyan yung profile, earnings, yung mga products, pwede kang mag-order online doon po sa website na sinabi ko. So yun po yung mga about sa products and sa marketing program ng Miracle Health Corporation. And if ever may mga katanungan kayo, pwede niyo po yan na sabihin sa atin sa comment. Okay, pwede po kayo mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Bukas po kami alas 9 ng umaga hanggang alas 6:30 at mayroon ng pre-consultation at yung ating pong umasenso